Inihayag kamakailan ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail na plano ng lokal na pamahalaan na magsagawa ng Water Search and Rescue o WASAR Olympics sa lungsod sa susunod na taon. Ayon sa opisyal, nagkaroon na sila ng pag-uusap ni Commodore Ivan Roldan, Commander ng Coast Guard District Bicol patungkol sa naturang plano. Kasamaan niya sa kanilang mga napag-usapan na isailalim sa WASAR training ang iba pang barangay para mas mapaghandaan ang Olympics. Iling kung talaga nag-adal sinda, as in sinikapan ninda na makaabot naman sa level na ma-attain ninda. So dapat na pakipakinabang na programang pwedeng magamit pag nagkaigwa kitang tiga-asahan ng bagyo o pagbaha dito sa Legazpi. Sa ngayon, 11 barangay na sa lungsod ang sumailalim sa naturang pagsasanay. We are heavily invested at the same time. Last time nagigwa pa lang training sa tuyang EQRT team sa Kamalig. Igwa kitang additional 18 giraray na miyembro kang EQRT tabi na pwede magtabang. At the same time, igwa naman sa iba na training sa WASAR tabi. At especially na naka 2 meter drop po kita. Everyone knows that Legazpi City is below sea level tabi. Especially kasabay man sa tuyang global warming na aram ta na dating uran dahil man araw ka kusog nyan grabe na magbaha. Bakulang din sa tuyang syudad sa kantakol na munisipyo po na dating day bibaha nguyang bibaha naman. Sa huli, siniguro ni Ismail na patuloy ang LGU Legazpi sa pagsasagawa ng naturang trainings para sa mas matibay na disaster preparedness ng lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.